So today we're going to a new coffee shop. We're here sa Don Bosco. So this is a training center. Pupunta kami ng Barangay Rosario Dumangas. Punta kami sa new coffee shop. So with me, my sister, and my daughter. So let's go. So dito kami dumaan sa Barangay Ginsampanan papuntang Barangay Rosario. Tawag nila na Simboryo. Yeah. Sa haba ng panahon, tumubo ang Balete. Dati ito ay smokestack chimney ng sugarcane sa unang panahon. Sabi din nila ito ay naging watchtower ng panahon ng mga Kastila. So we're here sa Happy Birthday. Mga pogi kong kasama. Tingin mo na, look mo. Bye-bye. Ang may-ari nito ay si Goody. Isa rin namin kasamahan sa Dumangas Mountain Bikers Association. So tingnan natin mamaya kung nandun siya sa loob. Pero mukhang busy yata sa loob. Parang hindi tayo maka-interview Palikid na yung pinakagwapo ano? Menu nila. Pili lang. So, oras ang pagtikal. From 7:30 to 10 to 2:30 to 7 p.m. Unswing. Ano na? Sideline? Nakilala sa kon? Super busy sila. Medyo madilim na. Sa kabilang table, mga friends namin sa Barotac Nuevo. Taga Barotac Nuevo sila. Newly kilala. First order na dumating, kape ramel. Medyo ginabi na kami. So, okay lang, tambay-tambay lang. Amo na na to. Hindi kita nun. Nasa picture, balagyan yan. Kung makaya pumasilaw man o. Kamang po na karoon si Okay na kamulay nag-abot o. Oo. Damit.
Ano sa pataw? Alison, masarap. Fries and nuggets.